Ano? Siya din. Nagaraga ako. Wala, sumaraga ako. Wala kin siguro yan kaulo ka nagdadag sa kiyang torsion. Nag-brand out, labran out ano? Brand out. Kaya wala na ako mag-usual. Ate, pupunutan din. Ate. Pupunod. Okay. Ay, tadi nali gusto kaya sa palagyan pa dun. Kaya nga na. Kaya nagluto dito. Sakto lang, magbubuhos ako. Sa mo gano'n mo? Naigdat na lang. Kaya bakit bahay niya? Kahit kanan niya, bro. Nililigtas na ikaw sa ramong Pumusok niya yung paggawas. Eh, kapag naman,